na guys, dahil malapit na ang pasukan. Kaya ngayon, paghahandaan natin ang mga higaan nila. Dapat safety sila. Dapat matibay ang kanilang higaan. Ayan, pinapanday na natin sa panday para safety ang mga estudyante na hihiga gagamit sa double deck. Ayan. Ayan guys. Pinapa-double check natin kasi mamaya may balik na pala o marupok na. Kaya double check natin. Unahin natin ang safety. Ayan lang guys. Gusto ko lang i-share. Thank you for watching.